Amay pa nagpunta na ako minsaran, daraba yung bubutanganin sinaudan. Listanin mga babakalin ayos na, Ricardo gulay isla karne akaituan. Presyonin Ricardo napasatsat na lang ako, nagmahal bigla dahil sa nag-aging bagyo. Sa gulayan tal kumusta amuman, presyo niya abang taas naman bagaay. Pagpunta ko naman sa meat section, karning urig manok baka yun nakita. Pag umako yung presyo ako na dismaya, siguradong tiwi ka dahil sa presyo niya. Aber daw sabi ko didi ako sa Israan, tiba at barato taalin didi sa banwaan. Nagunga ako, manay, pira tabi ang presyo niya. Saan ka to sila sir ang tabi sir? Isus Mariusip, at doon na lang ako sa binanligan. Pagbutbut ko sa bulsa ko yung sintaro, ay tasing ko na lang yun nakapkap ko. Di ko isi rinarab na palang yung bulsa ko, kaya nagpauli na asin yung laman, yuba yung kohong.